Travel na ulit ang mga ladies. Bago man lang magpasukan. No! Oh, no! Oh, Daddy! Oh, no! So ayan guys, good morning. Yan, para travel na ulit ang mga ladies. Bago man lang magpasukan. Yan, nagabalkot kami guys ng Danggit. Nay, naga daw. Yan na lang dinapod. Dalaan nila. Yung mga bag namin to, sinupot namin at baka kasi umulan. Laging umuulan dito pag hapon. Bagas na dito yung suko. Kaya nga. So ibabaw nyo na lang yan. Tsaka yung sibuyas nandun sa taas. May pa naman sa ilalim. May fiber. May lock na ito eh. Kaya niyang ilak na ito. Huwag mo po. Daw basura tong dala natin ah. Naka-garbage bag eh. Nauna pa tayo kay Kuya Juby. Pitcha na. Yung kalimutan niya ng tali. Walang makatakas na yan, sibuyas. Taling-tali eh. Nakanet pa. May lock. Oh, yaya. Oh, tutu. Yaya, tutu. Luis Yayan, tuto. Hindi. Uwis ako ah. Ayan guys, nandito na tayo sa Abra de Ilog Point. Yan, alas 12. Hindi natin nabutan yung Montenegro. 11:30. Alas 3 pa ang sunod kaya nagro-romaster kami. 1:30. So dito muna tayo kaya alas 12 pa lang. Magla-lunch. Dikil tisungo na. Bangko-bangko sama ka. Butang ka manan. Nagkatibog ka ito yun. Oh no! Kamo JD. Oh no! Oh no! Oh, no. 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 Ang matik na tatry na niya. Oh no! Oh no daw nga! Lola! Oh no! Oh no! Oh, no. Oh, Daddy. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Harap. Oh, no. Oh, no. No! Ano mo pa po? Oh, no. Oh, no. Oh, no. Siguro yung driver. Oh, no. Oh, no. Oh, no. No. Ah. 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 Sira na lang sa likod na. JD, you miss Toto? Ate Aya? Magalaw pa ito eh. Ayan Ate Che, nandito na kami sa Abra de Ilog. Sa iyong bayan. Bayan ng Abra de Ilog. Nandito kami sa Roro Master sumakay. Ah, mama. Ah, Daddy.
guys, nakarating din tayo dito sa Real Quezon. 9:30 na ba? Yan. Last 10 na. Hindi na kami nakapag-video at talagang ano. Thank you. Magandang gabi po. Ganda naman ng house ni Kuya Johnny. Gazebo. Ayos ka. Kuya Johnny, andito na kami sa iyong magandang gazebo. Nante na perde ka? Muntik? Muntik naglabas yung kinain mo na manok? Grabe pa, ano guys, paikot-ikot. Yan, bukas tayo gagala guys dito sa ano para makita natin tong magandang view dito. Wow, ito na pala yung yate ni Kuya Johnny. Laki pala oh. Parang siya lang yung may ganito dito. Siya. Siya lang yung nilabas niya. Kung magkano daw ang sakay, sabi ko 70 daw ang sakay dyan. 74. Bilhin daw nung nandun sa diba. Sabi ko, hindi lang, ang sarili lang yan. Kalaki pala oh. Kahaba. Ang social ante ng yate ni Kuya Johnny oh. Kahaba. Ang dagal mo sa taas, oh. Pwede pala dyan matulog. Wala pa daw bulong. Nagulong ng drum. May ano rin pala dito. Hagdan, pababa. Lalagyan pa ba ng drum yan, tay? Sa ilalim? Wala po, ano po yan, puro styrofoam po yan sa ilalim. Hindi mo ba na-miss dito, baby? Styrofoam po yan, ganyan kakapal. Lahat yan, sagad yan. Pero hanggang dyan lang yan, tay. O pwede Bukas pa po yan nila. ilalabas yan. Pag nandun sa dagat. Sa dagat. Sa isla. Hindi. Takot ko sa langit na. Ako pupunta po yung ano po yung pambatak na bangka. Tsaka hindi naman sa gitnang-gitna, di ba tayo dyan lang sa gilid? Yan lang po sa... Oo, ano lang. Pag may request siguro yung sasakay, nadalahin doon sa gitnang-gitna. Uy, kakatakot. Pag maalon ay, Ay, hindi rin po siya pinilalabas pagka mahal. Basta pag bukas na maganda yung panahon, bukas lang. Hello, dito ka ulit. nakonte, promise mo yun kay Kuya Janet, patay ka. Na magsakay ka. Oo, nagtawag nga po kanina. Dito. Kung kagaya sana doon sa noon. Nasa 40 po kasi yung karga niyan. 40 tao. Oh, baka gusto nyo makapagsayaw. May taposan ho dito ng Mayo, yun. Kalawang tong compound nila. Ano din pa siya dito? Ito na ba yung kuhaan? Yung pinagkunan natin dati ng kumbat? Ay, ita? Kasamsamag kasi ito dati na oh. Ah, gising na si Gide ah. Ganda na naman bahay natin. Ano ng mga plakda guys. Kamusta? Gandang gabi po. Kapatid niya si Remy. Hello po. Nakarating kayo rito. Isturbo po ulit. Pagod sa biyahe. Pagod. Ay, sabi nga ng Kuya Johnny, mga alas 7 lang daw. Dito na kayo eh. Nagpunta na ako kanina. Nilayo mo pala. Ako kayo kakain ng tanghalian bukas ah.
Hindi na panunod tuloy ng teligaya ko kung magkunsya bukas eh. Magsakay sa yate ni Kuya Johnny. Ayan, dito tayo sa taas ng gazebo ni Kuya Johnny. Yung mga ladies. Ito, may isang room dito sa taas. Yun. Ganda naman dito, oh. Syala-syala naman. Yan, magpapahinga na rin kami dahil napagod kami sa biyahe. Napagod sila sa biyahe. Ako hindi lang. Naji, may ano dyan, oh, may sayawan. Tara! Narinig ko yung sinabi ng ano, sabi, pumasok na daw yung mga kadalagaan at kabinataan. Magpunta kaya kami ni JJ. Baka sakali. Mga dalaga. Baka sakali. Samahan niyo rin kami eh. Pag uwi natin may kuwan, Meron na kami uwi. may uwi na tayo, charot. Joke. Ganda ng yate ni Kuya Johnny, oh. Kuya Johnny, kaganda po lang bahay mo dito ah. Rizal. Skincare is life. Ako na lang pag-uwan tayo. Hindi na kami nakadaan sa Infanta kila Ate Nel. Siguro sa pag-uwi na lang kasi ginabi na kami sa daan. Dito, kami dito. Grabe ang kano, biyahe natin. Ilang oras? Kaya nga, Ilang oras? 3.5 from San Jose to Abra. 3 hours sa barko. Another 3.5 ulit. Batangas to dito sa Quezon. Kaya mo last, ba? Siyempre, kahit malayong biyahe, di pa rin makakalimutan. Ang skincare, kahit puyat na, skincare is life. Ano bang ginagamit nyo mga tits? Kaya pala ang gaganda ng mga pes nyo. Pamhi. Ano yan? Mihi. Yan, oh, brilliant. Baka naman Miss Glenda de la Cruz ba yan? Maganda, oo. Pangpon ko ng gabi, tulog. Ay, kung tulog ko lang. So, ayan mga ka-dragon, kita-kits ulit bukas. Good night po. Good night po, mga ka-dragon. Kaya tawagan na kami dun eh. Nag-abisa si JJ.